Wala namang magbibilang kung ilang beses ka nagpakatanga, di ba? Bakit nga ba mahal kita kahit na may mahal ka pa? Good day, Madrid Nation! Ayan, so nasa special episode po tayo ngayon. Dahil kaninang umaga meron po kami na-receive na isang napaka-unusual question sa aming Facebook page. At ito po ang tanong niya. Sabi niya, "Hello po, magandang araw. Pasensya na po kung sa inyo ako magtatanong. Hindi ko na po kasi alam kung sinong paniniwalaan ko. Gusto ko lang pong malaman kung sino po ba talaga ang madalas magloko. Babae po ba o lalaki? Sana matulungan niyo po ako." Siyempre, baba. Sino ba dito ang madalas magloko? Di ba mga lalaki? Sa tingin ko talaga babae. Ilang beses na akong niloko ng mga babae. Alam mo yun? My God! Hindi ko kaya to. Binigay ko ang lahat eh. Yung sarili ko, kayamanan ko. Wow, kayamanan. Every time na nakikita kami, ako lagi yung nagbabayad. Ganyan kasi kayo mga babae. Lagi nyo kasi inasa sa lalaki. Ultimo pong masahe sa jeep kapag magkasabay kayo, kami magbabayad. So, ano pala yung mga lalaki, mga manloloko dyan? Ang dami-dami yung mga paasa, ang dami-dami yung sinasabi. Sa simula, ang dami-dami yung mga mabulaklaking salita. Pero at the end, wala, ang dami-dami rin mga babae. Ganyan kayong mga lalaki. Ay nako, hindi yan totoo. Loyal kami sa mga nagiging girlfriends namin. Diba? Mga nagiging girlfriends namin, so ibig sabihin marami din. Marami. Tama, marami kayong niloloko. Bakit kaya hindi na lang natin tanungin ang sambayan ng Pilipino kung sino nga ba ang madalas manloko? Babae po ba o lalaki? Lalaki po. Babae. Sino bang mas madalas magloko? Babae o lalaki? Lalaki po. Babae. So, dahil pakiramdam nila normal, so they cheat. Kaya sino po bang madalas magloko? Babae o lalaki? Ayusin mo sagot mo! Minsan, lalaki talaga eh. Aminado naman eh. Siyempre, babae. Siyempre lalaki. Lalaki! Hindi ko kasi babae. Hindi marunong makontento yung siyempre, lalaki. Ito na naman ako. Mapupusok kasi sila. Babae. Isang tingin lang ng babae sa lalaki. Love na niya agad, feeling niya. Sa tingin ko, lalaki. Naranasan. Oh my God! Pare, ako raw ang iyong gusto. Lalaki po. For example, may asawa na sila. Parang kung hindi nila kasama yung asawa nila ng matagal, parang lalaki yung sabik maghanap ng iba. Lalaki na lang. Lalaki. Lalaki. Nanloko ka na. Hindi pa. Cute ako. Lalaki yata eh. Lalaki. Nanloko ka na. Wala. Di ba? Masama yun. I need you to help me move on. Please! Just for a day. And I promise, you no longer hear from me. Hindi na ako magpapakita sa'yo.